kabalen, natsuta na po kayo ni King Don Romantico Korean Restaurant. Ayan. Kaya bigay pa rin po DJ Tupay ulit. Okay. We're here at Don Romantico and Korean Restaurant and located at Barangay Santo Cristo, Guagua, Pampanga. Yes, makipangan kami po. Kapandaping manyaman na Samji and Kini nga Don Romantico. True! Bibisita kayo ni King Don Romantico Korean Restaurant. Yan. Hi ate! Alupa kong malago. Ano pa lagyo doon? Jam po. Jam. Ang po Carlo po. Carlo. Oh, di ba? Kumusta po yung pamagbisita yung kening Don Romantico? Okay lang po, masarap. Pinyaman. Pinyaman. Yes. Oh, Ika sir, nangasabi mo? Okay. Manyaman and mag-positive po yung service namin. Yes. Sige, salamat po. Bye. Alright, this is it. Tama. Masarap na palito yan. Ano kan lamasyal? Kenny King Don Romantico Korean Restaurant located at Barangay Santo Cristo, Guagua, Pampanga. Kenny na. Akalimutan nyo rin kayong problema. Akalimutan nyo rin kayo utang. At higit sa lahat, akalimutan nyo rin XU. Bye! Bisita yung Kenny. First time na kayo po, Kenny? First time. Ako po yung araw mo na, the sexy, the beautiful. Okay, kumusta po mo po yung kayong pamagkay? King Food. Nana po yung manyaman. First time niyo po, rehabe niyo po. First time din. Ay, first time da. So, gawin po yung gana-gana para maging last time nyo na ini. Ay, karot. Siyempre, balik lang. Diyos ko, lagot yung boss. Okay, nana po lagi yung Amchien, taga-ano ka rin po? Lori, oy, kalawat pa. Diba? Okay, thank you po, dakal pong salamat. So, yan para ba? Ay, ito ako na. O, diba? Guluan tala naman dahil mga lago Kenny, basta Kapampangan, Malago.
Kausi. And yes, kumusta ang food? Yes, salamat. Diba? Medyo kaluguran ka. Kaluguran sobra-sobra. Parang palakpakan dyan. Kasarada ring mata, pantunda ka. Happy? Ay, si Patricia, tsaka si Joshua. Oh, memorize ko lang love you. Oh. Kumusta yung food? Okay, manyaman. Salamat. Bye-bye. Alright, kabalen, at shoot up rin Kenny King. Don Romantico Korean Restaurant. Ayan po yung Don Romantico. Yan, ikitsune po. Oh, makasalamin niya. And syempre, abe tayo po yung marketing DJ to pay. Ika na naman. Ba't cooking radio station, Karas Kenny? Nadingmengan ko, ika nga, ngini ka na naman. Kaya nagwang may pagmulang. Yes, kaya be tayo pa rin ni Ma'am Joy. Hello po, Ma'am Joy. Alright, kaya be tayo pa rin ni DJ to pay Colette. Ayan, para king marketing na ning Don Romantico Korean o Unlimited Samgyeopsal. Okay? Kapatid, kumusta? Yes, I'm very much fine, kapatid. Nanay pwede tamong abangan kay ni King Don Romantico. So actually, Don Romantico, they are celebrating the 2nd year anniversary this coming March 8. So there will be a Thanksgiving promo na inaalay ko ng management dito sa Don Romantico. Our unlimited pork for only 299. 3 days promo po yan. So you can visit here at Barangay Santo Cristo, Guagua, Pampanga. So we are inviting you all guys dahil meron tayong mga pa-acoustic band on March 6, 7, and 8. So what are you waiting for? Just go here at Don Romantico.